Ayan o, bidbid, laki. Grabe. Masyada. Huli ni Idol Fernan. Bidbid o. Oh, grabe. Ayan o. Yun o. Fernan lang malakas. Hello guys, welcome to my channel, Bicol Express the Uragon. Ayan, please don't forget to subscribe to my channel. Hello guys, hello mga Uragon. Good morning po. Araw ng Biyernes. Paalis kami ngayon papuntang dagat kasama si Mr. Oyram. So may dala kaming pangkapi. Maaga kami umalis, alas 4:30. So ayun mga Uragon, mga besh, mga bay. Ayun, lumiwanag. Pupunta kami ayan, pupunta kami yun ng dagat, mamimingwit. Biyahe na kami. Maaga kami umalis ngayon, 4:30 ng umaga, madaling araw. Tingnan natin kung may mahuli para maiba naman ang content. Kasama ko si Mr. Oyram. Ayan o. So, going to see catching the fish. ayun, going to see for fishing, catching the fish. Huli namin lahat yung mga isda. Sana maraming mahuli. Ano ba? Yeah. Inshallah. Ayun. Sige, kita-kita tayo doon mga Uragon. Babayu! Ayan. So hello mga Uragon, mga beshi, mga bay. Dito na kami sa dagat. Madilim pa. Ayan o. Naglalagay na ng poste si Mr. Oyram. Ayan o. Talagay na ng isa. Ito pa yung isa. Ayan o. Diyan ilalagay yung rod ng pamingwit. Ayan ang dagat. Tahimik. Ayan mga Uragon, naglalagay na ng sima si Mr. Oyram. Madilim pa. May ilaw. Galing kay puti. Ayan. Ito yung pamain, oh. Hipon. Ayan, may pusit pang kasama. Hipon sa kapusit. Pamain. Pakain sa isda, hindi pakain sa tao. Ayan, ilalagay na yung pamain. Sima. Ayan. So ayan. Nakahagis na. Ayan, yung isa naman lalagyan. Kakabit na naman. Yun no. Medyo lumiliwanag na mga Uragon. Ayan yung planta yan, planta. Power plant. Ayun guys, hahagis na si Mr. Oyram ng padalwa. Yup. So ito ang ngayon dito sa baybay dagat, walang katao-tao. Maliwanag na guys. Bali kasi ngayon Ramadan, kaya walang tao pagka tapos ng Ramadan, holiday. Nako, punuan to itong area na to. Walang mapagpwestuhan dito pagka holiday, pagkatapos ng Ramadan. Eid al-Fitr, yan. Punuan yan hanggang doon sa pinakang dulo. Ayun, sunrise na ho. Ayun. Walang katao-tao. Mingaw man diring dapita. Hello guys, welcome to my channel,
Bicol Express, the Uragon. Ayan, please don't forget to subscribe to my channel. May bulkan dito oh. Oh. Inukay ng ano to yata? Katang. Ayan oh. Galing doon. Butas. Ang galing maghukay ah. Yan yung mga dinaanan ng katang oh. Punta doon. Tapos inukay niya yan oh. Parang bulkan mayon ah. Taas din. Dumating sila Idol Fernando. Swerte talaga tong taong to. Suot na naman yung kanyang bulls na red short. Tingnan natin kung may mahuhuli siya. Ayan, may kumagat na yata sa pain. Binibira na ni Mr. Oiram. Ayan na yata yung talakitok na tag 5 kilo. Kuya na. Agay. Malaka pa sadik. 1-0. 1-0 pa. Di lang dumating si Fernan, wala na. Oh. Buti dumating ka. Wala na yan. Nakadali din sadik. Kadali din, dumating si Idol Si Master. Catcher. May huli yata si Idol. Mayroon ba? Wala namang tali yan. Mayroon no. Ito na oh. Huli na, patay agad. Ito yung nahuli o buhay pa? Kaya bang buhay pa may pag-asa? Sana all. Ha? Sabi ko skila. Nasaan? Kaya ada matin. Sige, hatak, Mr. Oiram. Mr. Oiram, birahi. At ano niya? Talakitok yan na tag sa 10 kilo. Wala papas. Yun oh. Wala doon na. Alhamdulillah. Si Fernan lang talaga yung hinihintay. Si Fernan lang malakas eh. Si Busing lang ang malakas. Busing Fernan. Talagang pitmalo ka talaga, Busing. Kanina pa kami dito. Minimum lang yung ano, laki ah. Medium size. Medium size ah. Tapos kaya yung kilawin mo. Yun, may huli doon. Laki yun oh. Inatak. Yan mga uragon. Talagang malaki siguro to. Batag 10 kilo yan. Yan ah. Ha? Ay, bidbid. Yan oh, bidbid. Laki. Grabe. Masyado. Oh! Hiningal si Idol. Grabe laki, bidbid. Yan oh. Laki guys oh. Laki ng huli ni Idol Fernan. Bidbid oh. Oh grabe. Yan oh, pang thumbnail. Yan, Uragon, meron na naman. Swerte talaga ni Idol. Sige. Tingnan natin ano yan. Baka pating. Talakitok na naman. Ay. Oh, malaki din oh. Laki. Laki ng
Yung, against the light tayo. Yan, dyan, dyan. Yan o. Laki ng kalakito ko. Yeah. I-close up natin ng konti. Oh, yan, isip mo. Galaw, galaw. Yun! Mayroon din dun. Takbo, Mr. Wiram! Ang vlogger, takbo din! Yawa! Sana? Yan na yata yung taglilimang ano? Dipang ano? Barakuda. Yan o. Yan na, yan na. Yan na! Malapit na ang laki. Ay, masan ikaw. Pero, talagang, champion ka talaga. Ayos. Kadali ulit. Yan, yan, yan. Yun! Yan o, puno na. Pupuno na. Yan. Merong huli na naman. May kumagat sa pain. Sige, atakin mo. At yan na yung hinihintay natin na ano, malaki. Yaw. Putol siguro. Sayang, nakawala. Ang laki yun. Putol. Putol yung sima. Oh. Talagang kinain. Sinasabi ko na tatapang kinain talaga. Dala yung sima, no? Ayun mga uragon, wala na. Uwian na to. Ligpitan na namin tong mga rad, oh. 4 yan. Uwi na kami, mainit na. Alas 11, ano na? Alas 11:20. Ayun mga uragon, uwian na. Mainit na. Ayos yung attire ko dyan. Ayos, oh. Cowboy. Ayos mo, Soy. Ayos. Ayos, Soy. Ayos, Soy. Alastik. Cowboy. Uwian na. Nakahuli naman kahit pa paano. Abangan nyo mamaya yung sinigang tsaka kinilaw na malakapas. Yun, no? Babayo! See you holiday. See you next holiday, Eid holiday. Babayo, I love you! A few inches later. Oh, ito yung huli-huli namin, no? Ang laki. 2,000 years later. Ito na yung nahuli namin na isda. Kinilaw. Saka sinigang. Sinigang. Nandiyan yung isdang iba nasa ilalim. Kasama yung pain na ano. Hibon. Sana. Sino yung isda niya ba? Ayun, nadurog na.